Yan, Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Where in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, it's our third time to visit Lockdown Barbecue. For today's vlog, kasama natin ang mga owners ng Lockdown Barbecue, so Ma'am Sel at saka Boss Ron. Thank you so much po for inviting us. Again, napaka-generous niyo po sa amin. Una, kwentuhan niyo po muna kami. Paano ba nagsimula si Lockdown Barbecue? Yan, sa pangalan na lockdown, nag-start tayo ng lockdown. So, Last year 2020. Nung nag-umpisa yung lockdown. Pero may background ba kayo sa food industry? Wala talagang background. Mahilig lang kami talagang mag-dine-in din. Parang yung mga iba tao, mahilig kami kumain. Ganyan. Mag-try ng iba-ibang product. Correct. Ito talagang barbecue na to, sa bisita lang namin to. Ang handa namin kung may bisita. Nagugustuhan nila, masarap ganyan. Kaya yun nga yung lockdown, ang lockdown ng March 2020, tinry namin siyang ibenta. Ibinenta namin kasi online selling, di ba, patok nun eh. Yes. Kailan niyo po naisip na parang kailangan na nating magtayo ng physical na restaurant? Dahil sa yung mga customer nagre-request ang dine-in. And then, ano po yung pinaka-staple na sinuserve na binibenta nun? Anong included? Barbecue lang talaga, wala pa yung platter. Tempo, chicken barbecue, single lang siya. 99 pesos. Saka sisig, yun yung tatlong una eh. So ngayon, itong bestseller natin, itong bilao platter. Bulalo, kare-kare. So from... Ito ribs yung pinakabago natin. Yung pinakabago natin. Ay, grabe. Nga, coming in here for the second time, ano yung improvement natin dito sa lugar natin? Lagay tayo ng lantern. May sunshade Para tayo hindi dahil masyado mainit. Diba? Yung mga importing niya. I think, isa sa mga maganda ko pong nakita. Ayan, so ito yung signature ninyo ngayon. The Bilao platter. platter. Bilao platter. And what's in it? Ano yung included sa platter? Sisig, liempo, chicken barbecue, lechon kawali, saka chicken. How much is it? 1398. 1398. Tapos may small tayo yung 748. Good for 3 to 5. 3 to 5 bucks. Okay. Aside from yung mga meat natin, no? Nakita ko kanina parang may mga shawarma pa tayo, ganyan. Nadagdag kasi ngayon yung ito bangus. Meron tayong tahong. Ito. Tahong natin. Yan. Pinakbit. Kare-kare. Yeah. Tapos it. Parang ito yung bago ngayon, no? Ribs, bulalo. Yan, maraming bago. Wow! Guys, bulalo, 498 pesos. This is shareable up until, para sa akin up until 4. Cheesy baked honey. So, pansin nyo guys, sobrang nga niya, daming cheese nga yan, no? Karoon tayo ng parang lockdown villa. Na-feature din natin yun, no? May mga loft yung mga kwarto. Tsaka yung design niya talaga, yung siya modern design. May parang wood. Ilang packs yung magkakasya doon? Yung meron tayong 12 packs. Ito yung titingman ko, which is one of your bestseller din. Isa sa mga signature nila, hindi talaga tinitipid yung mga putahe. Sobrang malasa guys, sobrang malasa nila. Wow, look at that! Yun guys, so yung isang slab natin is 998 pesos and weight niya guys is 2 kilograms. Imagine, that's 2 kilograms. Actually, the closer the meat to the bone, mas mas tender, mas malasa, mas red yung meat. Ganun. Again, isa sa mga pinagmamalaki po ni Lockdown is yung mga platter. I mean, ganitong serving, ganitong order, hindi naman talaga natin mauubos, pero grabe, so much appreciate natin yung mga ganitong serving nila at effort nila paghahanda para sa atin. And para rin sa inyo guys, makita ninyo kung ano yung sinaserve talaga nila dito. So, if you like the food you saw in this video, kung natakam namin kayo guys, we served our purpose. So, please give this video a like, a thumbs up, a share. Kung hindi pa po kayo subscribe sa channel namin, please do so. Anyway, so again, thank you so much for watching Where in Pampanga. Until our next discovery, thank you! Thank you!